Mga kaibigan, magandang umaga. Welcome to our channel, Iban and Junjun Lifestyle. Mga kaibigan, magkakabit ako ngayon sa solar, yung pinadala ni Tito Udi. Dito ko siya ilalagay sa tindahan. Dito banda. Dito ko siya ikakabit yung solar. Yan. Para maliwanag naman banda dito. Yan. Para masakop sa liwanag. At yung isa namang solar light dito sa likod. Dito banda. Yan dito. Sa likuran ng tindahan. Diyan. Para maliwanag naman dito sa likod. Yan. Maliwanag dyan. Yan, may bumibili. Kaya mag-umpisa na ako sa pagkabit. Kakabit ko yung bali hahawakan sa solar light. Yung bali siya yung nagdala sa solar light para hindi malaglag. Kaya i-take screw ko yung frame yata yun, yung frame dyan sa tubular, tapos ikakabit ko yung solar light at yung panel board doon sa taas ng bubong. Kaya mag-umpisa na ako mga kaibigan. I-screw ko yung frame na to. Ay, kid. Wala na Evangeline? Evangeline. Mga kaibigan, bali tatlo yung kakabit kong text ko para matibay siya. Ito na mga kaibigan. Tanggal ko muna yung lock. Ilap ko na para hindi matanggal o hindi malaglag. Yung panel board naman doon sa taas.
panel board ko naman ang isusunod para matesting natin kung magkarga ba siya ng mag-charge ba yung solar. Kakabit ko na yung panel board. Ako na panel. Sorry. Wire ng solar panel. Titingnan natin kung mag-charge ba yung solar light. Naka-charge na siya. Gumana yung ano niya dito, ilaw. Parang signal kung nag-ano ba siya, nag-charge or nagkarga siya ng baterya galing sa araw or kuryente. Yan, may kulay green. Yan na mga kaibigan. Yan yung palatandaan kung gumana ba yung solar panel na kinabit doon sa taas, kung nagkarga ba siya ng init or bali kuryente na galing sa araw. Kaya ito yung palatandaan na gumana siya, nagkarga yung solar light ng kuryente. I-testing natin siya. Kunin muna yung remote ban. Nandun. Testing natin kung... Pero gumana naman to kahit hindi siya nakakabit yung solar panel. Nung sinubukan ko to, nung nag-unbox ako, tinesting ko kung gumana ba. Yan na siya. May ilaw na. Kakabit na naman yung isang solar doon sa likod ng tindahan. Yan si Ivan, siya yung helper ko. Mga kaibigan, natapos na po ni Junjun sa pagkabit ng mga solar at saka yung solar panel. And doon dyan sa itaas. Diyan nilagay ni Junjun. Tsaka yung panel nandoon sa ibabaw ng scene. Hindi makita. Sa bubong pala. Nandoon sa bubong. Hi mga kaibigan. Yan, katatapos ko lang nagkabit sa mga solar. Yan, may dumating na namang
Order din to ni Tito Udi at Tita Ivy. Dumating kanina. Kaya i-unbox ko rin kung solar ba to o yung motor na pang karwas. Kasi nag-order din si Tito Udi ng motor ng para sa balon, yung para din sa karwas. Yun ang in-order ni Tito Udi. Yun ang gagamitin namin para sa paligo sa mga alaga naming baboy at yung paglinis sa mga dumi. Kaya titingnan natin kung anong laman nito, yung solar ba o yung pangkarwas para sa paglinis doon sa kulungan ng baboy. Kasi may in-order pa si Tito Udi na dalawang solar, medyo mataas para sa likod, dito sa kulungan at doon sa harap. Kaya mag-umpisa na tayo mag-unbox. Parang solar din to. Kasi yung motor parang ano yun, mabibigat. Yung motor ng pang karwas. Ay, solar din na siya. Parang solar din. Pang karwas. Yung pang ano pala, pang karwas, akala ko yung solar. Kaya pala medyo may kabigatan. Kasi yung solar ano lang. Ito na siya mga kaibigan, Lotus. Kaparehas ng brand sa welding machine namin at yung barina, yung drill. Yan na siya. Ito na siya mga kaibigan. Panglinis sa sakyanan. Ang car wash. Kaya ito din yung gagamitin namin panglinis sa kulungan ng baboy. Tricycle. Yung tricycle, pwede. Pwede din. Yan. Brands niya, Lotus. Buksan natin. Ito yung bali. Dito tayo titingin kung paano siya ikakabit. Tawag yan. May kasamang parang kwerdas. Dito muna to. Ito yung mga hose. Iba-iba yung nito. Tubig, pwedeng malakas, pwede din para sa katulad ng shower or gripo, yung daloy ng tubig dito. Yung hose niya. Lalabas natin para makita natin yung laman. Ito yung lalagyan sa sabon. Yung accessories. Yan. Parang air gun. Dito siguro.
Magpustil. Magpustil daw sabi ni Rosalita. Kunin mo yung cellphone na Oliki. Titingnan natin sa YouTube kung paano ikabit yung mga ang dami kasi nito. Yan. Para makita natin. Kaya bubuksan na lang yung plastic para mailabas yung bali, motor ng car wash o pang washing, pang linis. Parang ano siya? Parang bakos na maliit. Ba, Atas ng papa. yun, nag-ano na si Tito. Nag-message na. Mga kaibigan, kapit ko yung mga accessories. Ito yung bali, ano niya, wire. Para sa pagsaksak sa outlet. Yung iba nito, testing natin to. Lagyan natin sa baba. Ano to mga kaibigan, walang gulong. Yung nakita ko sa YouTube, merong gulong. Ano ito? Tanggalin. Tigas. Yung lock. Lock siya. Dulas. Paano ito tatanggalin? Ito. Yung Sa dito sa likod, di mahirap tanggalin. Yung nakakonekta doon sa hose para sa tangki. Grabe ang pagkalagay nila. Sobrang higpit. Ang lock. Mga kaibigan, kabit ko na yung mga accessories dito sa likod. Disera to de moros. Yan na siya. At yung ito. Dito siya sa
Likod. Ilalagay ka dito yung ilulubog sa timba or sa drum or baldi. Isuwi na siya sa drum na may drum. At yung spray gun, Tumawa sa Rosalita. Kasama na Ros. Oo, hindi ka na mahirapan sa paghawak. kabit na siya. May safety pa. Safety lock. Yung ito naman para sa sabon. Liktad. Lalagyan sa sabon. Pero dito yung i-connect na. Dito. Tatanggalin lang to. Kaya testing muna natin siya doon sa gripo or maglalagay kami ng balde para matesting kung gagana ba. Kaya ito lang yung off and on niya. On, off. Testing namin. Kuha ka ng balde pa. Mga kaibigan, ano na ni Junjun, testing na po niya. Yung drum, nilagyan na po ng tubig. Mas mabasa na yung kuan ha. Dili na ibitay. Dili siya kinamlag kuan. Adapter. Bigyan ko muna siya ng tubig. Saksak. Makuan ni siya. Nawa may kuan. Okay. I-on natin. Mga kaibigan, malapit yung ano mo. Ano mo yung lumot yun? Natanggal.
ka ng Out na ng tubig, oh. Ito na Tito Odi, gumana na po yung dinadala ninyong lotus na panglinis. Pero ano lang yung bali hose na nilubog sa tubig, medyo maikli siya. Kailangan malapit doon yung paglagyan ng drum. Yeah, thank you Tito Odi at Tita Ivy. Okay na po yung panglinis sa kulungan ng baboy. Ito na siya. Ano din, pagdiwi. Namabot na sa ano, sa kulungan ng baboy. Yeah, thank you sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa mga video namin ni Ivan. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye! Bye-bye.